It's starting to get... It's moving. Ay, hindi ko na alarm. Dali, mag-alarm ka dyan, 15. 1, 2, 3, 1,004, 10, 1,011, 12, 13, 1,016, 1,017. Nakaban ako kay Bobby. Negative ka eh. Negative din. Ang katabi ko yung tulog eh. Bagay. Dito pa lang pala nakakabado na. Abot, mapakita. Paabot ko nga kay Kevin. Tignan mo pa, tignan mo, nagmumove. Yung tugo mo. Regla ka. Nire-regla ka. Nagmumove ko. Yun na puti yan. Dapat one line lang. Abit, dumugo. Bakit hindi? Dumugo. Bakit yung sa'yo? Kaya nga, matitira kung one line at two line. Pag two lines, positive ka. Kung one line. Positive na yan. Dugo na yan. Ano pa? Dalawang line na yan. Sumordan pa. Ay, isa lang nakikita ko. Isa lang, na? Kita mo na, Alex. Isa lang. Oo, isa lang. Isa lang. Yay! Pupunta na tayo mamaya. Kasi mabilis daw pag yung weekdays. 1 hour nga lang daw sila Ella eh. 5:10 daw. 5:10. Mas matagal kasi yung wait na maaga ka pupunta doon. Kasi maraming pupunta ng maaga. Sige. Dalawa na. Isa lang? Isa lang? Gusto mo ba yung positive ka? Dugo? Ba't naging dugo? Dito sa kanya, wala. Wala na, kasi nag-15 minutes na yung kanya. Ganyan din yung kanya kanina. Nag-undergo din yan dyan. Isa lang? So, wala yun? Nosebleed ka pala pa eh. Nag-nosebleed ka. Swab test ba ito? Swab test. Sabi ni Sir, andyan na siya. Wala pa naman, natutulog mo yung ice cream ko. Kaya nga. Dali nga. Ang tagal. 3 minutes yung 3 minutes yung mag-clear. Wala. Hindi naman yung pag nag-one line, wala. One line na talaga siya. Hindi yan tutubuan bigla. Kaso, kabede naman. Abot, pakita ko kay Kevin. Kaabot sila eh. Ano nangyari sa abot ni Kevin? Pfizer nga yun. Nag-cross doon. So, hanggang one line is negative. Pag naging 2 lines po yan, yan ang magiging positive. Positive kayo pag naging may line dun sa T. Sigurado na naman siguro yung isang line yan, wala talagang mag-iista pa nilo yan. Kaya lahat one line lang yan. May alam ka na bang gumamit ito? Nagdalawang line? Kilala ka? Wala. Wala, hindi lahat negative. Ayun. Mega naman So, ito. 4 minutes. Mukhang 4 minutes lang pumuti. Wala, okay na. Bakit 15 minutes pa nakalagpas na yung dugo? Siguro yun lang 4 minutes. No, light na. 4 minutes.